panibagong edisyon ng Usapang Basketboleros. Tutungo tayo sa bayan ng Basista dito sa Pangasinan. At syempre, ating kikilalanin ang 6-foot flat 1-2 combo guard sa Basista na si Dhenver May. At isa rin siyang produkto sa eskwelahan ng Bayambang National High School at sa University of Luzon. At huwag na natin patagalin pa, ating kilalanin ang 6-foot flat 1-2 combo guard sa Basista dito sa Pangasinan na si Dhenver May. And welcome to my channel na Sir Pidong TeeVee, Usapang Basketboleros. So, what's up sa inyo mga ka-basketboleros? Ako nga po pala si Dhenver May, 20 years old, 6 foot flat, shooting guard, and minsan, point guard ang nilalaro ko. At ako'y taga Dumpay, Basista Pangasinan at kasalukuyang nag-aaral sa University of Luzon sa Dagupan. And you're watching Sir Pidong's TeeVee, Usapang Basketboleros. Sir, you know, a basketball is a cut of the head, and we see the good response, the counter response of UL. You know, Anthony, the Crusaders have to recruit themselves. They have to work as a team. They have to support each other on both ends of the court. Players Oh, yes. worrying about the possibility of relocating Correct. for UL. In fact, some of the Pangasinan players will have been negotiating for the longest. So yun, nag-start ako maglaro noon dito sa amin, half court lang, dito sa tabi ng kalsada. Kami ng mga kaibigan ko, mga pinsan, yun, naglalaro-laro kami. Ice water lang pustahan, pwede na. Hanggang sa mag-elementary na ako. Ng grade 6 noon, first official game ko sa may division sa Narciso Sports Complex sa Ligan. Doon ang unang official game ko, Division 3. Pero hindi kami pinalad, natalo kami. As nag-high school na ako sa BNHS, Bayambang. Grade 7, 8, 9, hindi ako nag-varsity. Nahiya pa ako nun eh. Nahiya ako maglaro. Ang daming nanonood, daming tao. Pero ng grade 10, nakilala ko si Sir Sherman na sabi niya, mag-tryout daw ako sa kanya pag grade 10 na ako. Tapos yun, nag-tryout ako sa kanya, nakuha naman. Nakipaglaro sa mga school doon sa Bayambang, St. Vincent, ganun. Basta mga school sa Bayambang. Ang mananalo, may kilaban sa congressional meet. Naki-congressional meet kami sa Malacity. Talo kami. Pero kinapture kami, 3 kami na-capture sa team ko. Tapos naglaro kami division meet, pero high school level na. Natalo kami ng sa Lingay, hindi kami pinalad. Ang bawi na lang sabi sa next year. At ng grade 11, 12 ko, sa perpetual, sa Malacity na ako nag-aral. Yun, sa congressional meet ulit, kalaro namin yung former team ko, BN versus Malacity. Yun, nanalo ang Malacity nun. Nanalo kami at umabot kami ng R1AA nun eh, sa may Vigan, sa Vigan ginanap. Lumaban kami ng championship nun. Kalaban namin Dagupan. Yun, natalo kami. Tapos dahil naman doon, na-scout ako ng University of Luzon kung saan ako ngayon nag-aaral.
Discipline is a key play on managing your time efficiently. Just like in basketball, it's not as easy as you think to be a student athlete. Often missing classes, missing your entire lesson, especially your exams whenever you have trainings and ball games. So, it's really hard for me to cope up whenever I miss any of it. That's why I really work hard and do my best every time. I ask my classmates about the lesson, and especially my girlfriend. My unforgettable moment and experience in playing basketball is when I played in Palarong, pambansa, held at Vigan City way back 2018. I'm glad to represent my region there, Region 1, because even if you lost, I enjoy a lot because being in Palarong, pambansa is my dream, so I'm very happy because that's the one of ka-BASKETBOLEROS, ating nakilala ang 6-foot flat 1-2 combo guard ng Basista dito sa Pangasinan na si Dhenver Dave Martin.
Jason Rosuelio sa San Carlos City at ang tropang basista sa Dumpay na si Nimrol Casillan, ang Basasong Boys at ang Pard City at si Ma'am Araysa Midi Guzman sa Taguban City sa Barangay Salapingaw.